Ako sari ako sa tatay. Pag sinabi ba niya sasampalin ka, papayag ka pa din. Malakas ako, sir! Sige! Malakas ako, sir! Ito, himapuray na lang to. Anong ginagawa ng referee nyo? Ayusin mo, idol. Bakit pag ganito, parang kahit talo ko, parang panalo na rin? Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ang pinakamahirap pagdaanan ng isang tao. Ang sulot o sukot kaya atin agad simulan. Why do you pull up so hard? Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan Mga kong mahihinang makapunta sa nilalang. mundo ng mga halimaw. Oh, matik pakita. Wala na akong makakalaban dito. Okay. So, hindi ko siya pinapakita dahil buwis buhay. Buwis buhay naman talaga magpalakas ng katawa, magpalaki, magpapayat, kahit ano pa pinagdadaanan mo. Basta pasok ang mental health dyan. Gusto ko yan. Mental health, physical health, emotional health, lahat yan importante. Financial health. Lahat yan dapat may balance tayo. Huwag na pala sutusukot, ano lang, gym o jabol? Yun na, so gym. Oh my. Galing ha. Meron palang referee ang larong ito. Hindi ko alam. Ayos content lang ba yun o snatcher content? Di yan dapat gym o jabol. Dapat sa ano yan sa gym. Sunod. Kung kanina stone cold si kuya sa kamay, ito naman to. Hot tube naman si kuya. Jabol. Dahil nakakuha mo yung gaspang na kamay mo, kakajabol. Sunod. Mi kuya may nag-aaway sa labas. Hey! Bakit? Peace of mind ko muna bago yung gulo sa labas. Nang secure na secure ang kanyang mental state. Mental health. Dapat masaya lang. Baka ito yung guard sa labas nung time zone kaya nakapasok yung snatcher. Ano ginagawa mo dyan? Gym, dahil sobra ka na sa gym, kuya. Okay, abutan niya. Gym! Dahil yan ang final boss mo dyan. Ang pinakamahirap na buhatin ay ang responsibilidad! Ano to? Captain Barbell? Battle Slap? Palang pogi. Sampal ng pogi. Ako sari ako sa tatay ko! No! Bas. Uy ka lang. Okay, bigyan nyo na ng yung chaser yan. Ayun, namula nga ang kanyang... galing sa ilalim! Alam ko na bakit kasi dito. Gusto nyo tamaan to. Saan ka punta? Hindi dyan, hindi na kabila. At least ayos pa yung buhok niya. Sino panalo? Ayaw mo magbayad ng utang ha. Ayaw ka, ayaw magbayad ng utang ha. Manban, nakamanban. Nahirap yan. Sampala na. Inaaray ko. Ano kaya style to? Lumabas ang tigre. Babawi. Taksa mo. Mahina. Wala. Bigyan nyo ng shot yan. Dugo ba yun? Nagdudugo ilong niya. Ito rin ako pag sinabi niyang meron siya Walang pipigil sa akin. Niregla na ang kanyang ilong. Gym versus Jabulero. Lugi naman! Okay, bigay mo buong katawan mo. Sige, Mira. Sige, tandaan mo kung mga pangako niya sa'yo. Lakas Legit totoo to. Pag-asa pa tayo. Sige, dito. Sakit dun, aray. Alam ko kasi, nahilig din ako din doon ng mga arm wrestling yung kilala pa yung Canadian. Tama naman kasi hindi naman talaga nakukuha rin sa laki yan. Pero syempre may limit yon. Pag yung laki mo ay kaya pang ma-outweigh nung technique na ginagawa dito ni Kuya. Makikita mo naman kanina yung magamit yung mga pivot points. Mayroon pa niya tawag King's Hold. Parang nakaganon na, nandun na sila sa ilalim, parang tanga. Sunod, gym. Ano to? Check-in o cheeky? Ito lang gym o jabol, protina o semilya, pumili ka. Jabol dahil mas mahirap makakita ng ganitong sogo Welcome back, kalaki anak pantay. Alam na sa mo dadali ng dalawang yan, 2-piece chicken, kala mo Ay gago kang hangal, anong ginagawa mo? Welcome back. Ayun na, sumasayaw yung security card kanina hindi pa security yung bouncer. Magaling. Patigasin mo! Wag ako sa Pilipinas ko yung magaling. Sunod. Ito, patigas tayo ng panga.
chat. Tigas na ng utong niya dun, Sunod, Jim. Ano yan? Ready na yan sa Sogo. Or, lalaban na yan. Tito Star. Alam mo, hindi naman ito nakukuha rin sa katawan Minsan yung makikita mo sa katawan ng iba, di porket malaki o bilugin ay wala na yung muscle. Iba mas ano pa mas compact pa yung muscle. Di yan lagi nakikita sa itsura. Nakita mo naman din kanina dun sa dun sa nakasalamin, di ba? Di yan Jim, ano yan Jin? Jin bola. Oy! Ano lang. Nag-ano lang yung kanyang binting. Nakapatong na gano'n. Parang gano'n. Ginagalaw ko yung binting ko. Jabol! Oh my God! Sheesh! Pag sinabi ba niyang sasampalin kita, papayag ka pa rin. Isali siya doon sa sampalan kanina. Yan ang sampal ng kababaihan. Na maalala mo ang pinagpist ng inyong hiwalay. Jim! Sunod! Oy! Kaya ako nag-gym para kaya ko magbuhat. No, my... Man! Andun na yung gentleman Pero hindi... Jim! Ito. Okay. Oy, pampalakas ng abs. Sige. Hirap ka naman tamaan ng isang punching pag nagubagal Okay, Jim. Malakas ka ba? Malakas ka mo! Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Pakita mo! Malakas ako, sir! Malakas ka mo! Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Malakas ka mo! Malakas ako, sir! Malakas ka mo! Malakas ako, sir! Ay, malas ka ba? Naku, yari ka sa commander mo. Anong malas? Sino? Malakas ako, sir! Yon! Ikaw, malakas ka Sige! mo! Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Ako, sir, malakas ako! Ulit! Malakas ako, sir! Ulit! Malakas ako! Hirap pag tumbumiyak ka dito Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Yon, importante. Ikaw. Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Pagod na ako, sir! Malakas ako, sir! Yon! Malakas ka mo! Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Paano kitlat yan? Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Tataas yung buhok Sir! Ikaw, malakas ka mo! Malakas ako, sir! Malakas Okay ka lang, mo! tandaan nyo, ang tunay na lakas nakukuha pag kaya mo kontrolin ang sarili mo. Yan ang tunay na lakas. Malakas ka mo! Malakas ako, sir! Yan ang pinaka-nonchalant na malakas. Malakas ako, sir! Malakas ka naman, pero makapagod na siya. Okay lang yun. Malakas ako, sir! Malakas ako, sir! Ah! Malakas ako, sir! Sige! Malakas ako, sir! Sige! Malakas ako, sir! Ba't ako hepepuri na lang to? Malakas ako, sir! Sige! Malakas ako, sir! Ano yun? Ano yun? Ikaw pa huli. Ulit! Malakas ako, sir! Nakaw, nakakapanghina ka, ha? Good, maraming salamat sa inyo. Jabol, kulang pa kayo dyan. Nahihina pa iba. Homemade. Ba topic lang naman yan. Tama nga naman. Yep. Huwag nyo tayo maglolokohan dito. Alam mo na yan, Mr. Editor, kung saan yan. Hindi ko na kailangan sabihin. Ito. Kaya Josh. 4 versus 1 is too crazy. Oh, gago. Laki nga ano niya. Dito. O ano? At magtulong-tulong pa kayo mga may hinang nilalang. Ay, untog. Bawal mang untog. Gano ba naman yan? Tunay na lakas! Dahil tinutulak mo na ng body weight mo. So literal ka na kaya buhatin ng buong bigat mo. Ay, naku, wag mo iiwan dyan yung relo mo. Ito. Dumating dyan yung kanina sa time zone. Yari ka. Jim. Babe, baka nangagat aso nyo. Hindi, nang-headlock lang. Nakakatakot na talaga AI eh. Yung pusa. Sunod, si Rocky ba ang pangalan niyan? Jim! Pucha. Oh! Hey! Oh my God! Kaya mo yan. Sige, bira mo! Dali mo, pasampasan mo ang buong mundo. Okay, oh, nice. Ano kang bigat yan? Gigil na gigil ah. Deng! Malakas ka ba? Oh, sir! Lalabas na yung ano mo dyan ah, sinapupunan mo ah. Ako yun nasa likod, nagre-relax lang. Ito rin ibang mga thesis yung mga nagbubuhat ng thesis tsaka yung mga nasa likod lang oh, tungo-tungo lang sa advisor. Ingat ka mo naman yung form mo, kuya. Yan. Mukhang kaya naman talaga niya. Nice one! Sige, hop! Okay, Jim! Uy, suntukan na naman yung mga gusto ko galing kay Air. Kala ko sabay! O, be, tagayan na to. Tagayan nyo na yan.
Ano ginagawa ng referee nyo? Tanggero ata yun, yung referee. Bahala kayo dyan. Sige ka, tagay. Sige, labas ang pulutan. Bago maghugutan, isang daan sa utak, ha? Sige. Daan ka ng daan kay kumare, ha? Halika rito. Nice dodge. Ayun lang, sinalo. Ako, yung mga marites sa gilid na. Kaya pa. Ilan ba referee nyo? 5? Kaya pa. Labas na ang Jean bago siya mabulag. Pinahinga lang. Bababa dyan sa punong yan. Nakapre, pagsasabayin kayo. Nice one, sige. Ganda ng form niya yung bumagsak. Pero magaling, malakas bumira yung inaka-item. Sige, tama mo yung nasa likod niya. Free shot. Yan. Hindi ito yung shot na gusto ko. Ganda na naman. Bigyan mo ng sintas sa sapatos yan. Naka-mouth guard ba sila? Tigas ng ulo nito. Ay, sintas niya. Sabi ko sa'yo, sintasin niya. Bakit ka ba Mobile Legends dyan? Gigil na lang ate, bubuhay din sa isa. May isa sapat sa gawa sa putik eh. Paano ba natapakan yung paano isa dyan? Yung nasa gilid. Ganda naman. Huwag mo saluhin. Wala nang defense. Sige. Ano ginagawa ni Kuya? Binababa niya. Okay ka lang? Bakit kumakapit ka, tay? Lasing na ba na, tay? Parang siya yata bumagsak siya sa likod. Di kaya binababa eh. Huwag niyo pakilaban. Hinayaan niyo sila. Aray. Ate, sige ito kaysa away. Paano pag mga away bata nasa rin? Gano'n lang. No, sige. Parang gano'n lang. Magana yung ano nyo. Kilay nyo. Ayaw na niya. Napagod na. Nawalan na. Naubos na ang gas. Surrender. Umakit na. Naging wrestling na. Wrestling naman. Nice one. Very good. Okay lang yan. Walang talo sa tagay. Okay lang. Bawi na lang mamaya. Paglasing niya, suntukin mo. Bawian mo lang kahit isa. Jim, guardia at police nagkainitan. Tayo na nakatiket. Ang hirap naman dyan. Kung palakasan na ng suntok. Unang lumawlaw. Ang hirap umiwas niyan. Sige. Isa na sa ilalim. Aray. Ganito rin yung word sa arm wrestling. Kasi pag sa talo mo siya, ma-hype kayo. Pero hawak mo, naka-holding hands ka doon sa isang sa kalaban mo. Kulit ng mga trip ngayon eh. No? Pilipinas ba ito ginanap? Isa pa. Tayo. Lugi ka na sa lugi ka sa rich no. Isa'y lumalayo lang. Ay, magbati ng kapatid mo ha. Sige, maglabas kayo sa mga loob. Aray ko, hayop ka. Aray. Lugi naman. I think lamang mo dapat no mas maliit yung bilis eh. Bilisan na lang niya. Pero hirap pag kalaban mo, ganyan kahaba yung reach. Yun nga. Kaya siya nasa ilalim. Pero grabe ako mag- aray. Grabe ako mag-analyze. Pag sinuntok ka, lahat ng mga strat. Buti pa ito di naghihiwalay. May divorce na ba dito? Tinulungan na lang. Galing nyo mag-ano ha. Buti pa isa nakikinig. Ayop kayo. Tsapa. 10 seconds. Wala mali siya. Kiss. Pagkatapos ito, Kiss. Ang laki naman ng mga first place 5 million. Kaya naman pala, ilang gin bowl lang. Okay, nice one. Basta sport lang. Iba kasi napipikon eh. Iba kasi nagsusuntukan, nagkakapikonan eh. Jim. Grabe ang tama sumusuntok. Wow, anong brand yan? Anong brand ito pa? Pacquiao. Ang pinakamagaling. Coffee drink mix. Magiging Bisaya ba ka dyan? Coffee, brown 3-in-1 coffee drink mix. Par. Wow. Sarap yan. Tikman mo din. Uy, gago. Ang nangyari sa'yo, par? Edi pa, dong. Yan ka. Tayo payok. Jabol pa, para magbinata. Ano to? Jaya, kumusta na? Eto, walang maga.
Red ba kayong dalawa? Sabay? Pumatlo pa kayo. Liliit naman ang inyo. Natignan mo si Ligaya. Ang babae nagdadala ng kamalasan. Ang papangit nyo, ha? Babaho nyo pa. Pag walang pikunan, Jabol! Hoy! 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 Tama na! Ayusin mo, idol! Hindi mo makukuha dyan ang panalo! Bakit pag ganito, parang kahit talo ko, parang panalo na rin? Parang sumo eh, no? Ganito rin kami ni Joey pag tagal nag-aaway. Okay, pahapyo. Basta walang gaganon, ah. Okay, Jabol pa. Ako lang pa. Ano to? Salamat pre sa pabudel. Yan ang protina. Pag nagtanggal ka ng similya, dagdag protina ka. Mental, tandaan niya, mental health, physical health, tsaka emotional health. Tsaka financial health din pala. Para maganda ang mental health ng asawa nyo o ng jowa nyo. Jim! Calling for the JD versus Fabio. There it is. Ano man, wrestling sa Pinas. Ako, sobrang fan ako ng wrestling. Kaya nga Undertaker ang idol ko eh. Tapos meron na magkasabi sa comments, hindi naman totoo yan eh, papaniwala ka. Pupunta ka ba sa sinehan, sabi mo, hindi naman totoo si Harry Potter tsaka yung Lord of the Rings eh. Nakapagod yan, ha? Nice one. Nice one sa inyong dalawa. Jim, panguli, magsimba. Kaligtasan. Kami nagpapasalamat at kami iyong minarapat. Kasar kayo, ha? At tumayo sa harap mo para Takna ninyo, magsimpa kayo, mga pusit kayo. Puro kasi kay Jabol. Kami magsasalong Jabol, dahil yung paborito ni Cam. At doon tatapos. Na-enjoy nyo ba ating surutusok ko, Jimo Jabol version? Doon nyo tayo like at pindutin nyo nasa ibabaw. Comment kayo down below ang mas huli nyong ginawa, Jim o Jabol. Malaman ko sino nanalo. Paul na ba maalam? Shoo!